Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Sino dito ang nakagat na ng alin? Iba kasi yung kumakagat sa'yo, diba? Hoy, yung sinasabi ko, kinagat na ng surot. Nakagat ka na ba ng surot, kabisyo? Masakit? Makate? O masarap? Ang laki namang surot yung kumagat sa'yo kung ganon. Naglalaway pa. Kadiri ka. Sandali lang, inumukasi pa rin ako hanggang ngayon. Sandali lang i-off ko lang yung mic ko at nauubo lang ako. Sandali lang, hindi ko yata talaga nalabas kanina. Oh, ayan. Okay, wala na po yung laman pagtatawa ko mamaya. Ay, grabe, no? Nagkilay pa ako ngayong araw na to. Nag-vest pa ako. Nagsuot pa ako ng gold na necklace ngayon. Tapos tatawa lang pala, meron palang kulog sa loob. But anyway, kaya naitanong ko kung nakagat ka na ba ng surot. Kasi syempre ito po yung pinag-uusapan ngayon Dahil ang naiya raw, yung mga upuan na nandoon, maraming surot. Pero sabi nila, surot free na daw ngayon ang naiya. So eto na lang yung i-share ko, no? Just in case na meron po kayong surot sa bahay. Dapat kasi talaga nagpapa-disinfect kayo every now and then. Alam nyo, nung nakakuha ko ng bahay back in 2020, akala ko doon na natatapos yun. Okay na, may bahay, ganyan. But you have to really maintain it. Parang self-love lang yan So, dapat chinecheck mo sarili mo. Chinecheck mo kung okay ka pa ba. Kung healthy ka pa ba. Or baka mamaya may toxic na sa buhay mo. Yung ganun ba? So, every now and then, pagdating sa bahay, dapat chinecheck mo kung okay pa ba lahat ng muebles ninyo, lahat ng kasulok-sulukan ng bahay ninyo, kung may inaagyo na ba dyan, kung meron bang marupok na dyan, kung may bibigay na ba. Kasi, yan yung tinatawag mong tahanan. Yan ay bahay. At hindi yan bahay ng surot. Bahay po yan ng tao, diba? So, kung gusto nyo pong bahayan talaga yan ng mga taong katulad ninyo, dapat ay may maintenance kayo. At kung sakaling nakagat kayo ng surot, eto daw ang pinakamabisang gagawin sa kagat ng surot. Eto, yelo. Ang malamig na temperature ay makakatulong daw na magmanhid ang mga dulo ng nerves na nakapagpapakalma ng makating pakiramdam na daladala ng surot. Pakakalmahin daw nito ang pamamaga. Baking soda, nakakatulong daw na mag-neutralize dahil meron itong ma-acid na chemical na pwedeng maging sanhi ng pangangati dahil sa kagat ng insekto. Dahil sa baking soda, may sangkap na laban sa pamamaga. Ito rin ay nakakatulong na pakalmahin ang pamamaga at pamumula. Ito pa, katas ng pinya. Charot! Uy, darot! Kalamansi. Dahil ang kalamansi ay isang likas na astringent, kaya may kakayahan po itong patuyuin ang mga pantal na dala ng kagat ng surot. May sangkap din po ito na lumalaban sa pamamaga na pumapatay sa mga mikrobyo. Tulong din po ito para makaiwas sa impeksyon. Pwede rin namang gumamit ng aloe vera dahil isa po ito sa pinakamabisang halamang gamot sa kagat ng surot dahil taglay nito ang aktibong mga sangkap na amino acids na nakakatulong na maibsan ang matinding pangangati na dulot ng kagat ng surot at ng iba pang mga insekto. Alin pa? Sukang apple cider. Ayan.
Epektibo rin daw to dahil sa acetic acid na nasa suka na may anti-inflammatory properties. Ayan. So kung wala ka raw apple cider vinegar, pwede kang gumamit ng puting suka. Yan po ay kung nakagat po kayo ng surot. Naalala ko dati may surot yung bahay namin eh. Oo. Dati yun kasi meron kaming kamag-anak na nanggaling sa ibang bansa. Tapos palagay namin siya yung nagdala sa bahay namin ng surot na yun. Kasi never naman nagkaroon ng surot sa bahay namin eh. Pero nung dumating siya sa bahay namin, bigla na lang kami nagkaroon ng surot. Kaya nga sabi namin, in fairness naman dun sa surot na yun bumabiyahe talaga from Middle East to the Philippines. Imported surot. Sana kapag nakagat ka ng imported surot, 'di ba? Magkaroon ka na rin ng ibang nationality. Wow. Dual citizen yarn. Charot. With harot. So, kabisyo, i-maintain ang bahay, i-maintain ang kapaligiran para masaya tayong lahat at para hindi tayo mangati. At kung sakaling mangati tayo, di pakamot na lang. So, pwedeng kumamot. Charot! Ibang kate pala yun. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Chiwa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, your boss, Princess DJ Rakitera. And today, Friday, araw po ng mga... hindi talaga sila nawawala. Alam nyo ba, nung nag-feel good drive-thru kami, may isa doon nagsabi sa akin, alam nyo po, nakikinig ako talaga sa inyo every Friday. Tapos tinignan ko yung mukha, mukhang manyak. Charot! Charot! Hindi. Eto talaga, yung Friday, eto talaga yung nagpapalabas ng ngiti sa mga labi ng ating mga kabisyo dyan. Yes, so kabisyo, eto na, ibibigay ko na ang patikham ng SPG as in Super Pacganern Secret File. Mas masarap pag sa bed of roses. Para kahit anong twerk it like Miley, pwedeng pwede. Ay, talaga ba? Mas okay ba talaga sa bed of roses? Para kahit anong twerk it like Miley, pwedeng pwede. Hindi ba mas masarap kung nasa comfort room? Kasi you can roam around the comfort zone. Bed of roses. Oy! Yung bed of roses na yan, parang nai-imagine ko, yung parang Royal Rumble yung dating. Ano mo yun? Royal Rumble. WWE Raw. WWE Smackdown. Alam niyo po yun? Yung wrestling. O sige, kung hindi na lang ganun, wrestling. Sumo wrestling na lang yung yung i-specify ko. Para kahit anong kaganapan, pwedeng pwede. Well, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Pacganern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala.
Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!